Guys, don't you know that pwede naman natin i-celebrate ang napaka-sweet at masaya or intimate na Valentine's Day mismo sa bahay natin. Katulad na lang nitong ginawa ko, puro matamis ang ginawa ko, dessert. So, napaka-sweet, diba? Puro matamis yung kainin namin. Anyway, just for this content kasi, nag-DIY ako ng mga sweet desserts.
Happy Valentine's, people!